idol, hindi na umano ligtas para sa mga mabibigat na sasakyan po ang Bolosan Mangin Bridge sa Dagupan City matapos ma-assess ng Department of Public Works and Highways or Dpwh na nakompromiso na ang kondisyon ng tulay bunsod ng malakas na lindol. Batay po sa assessment po ng Dpwh, kaya lamang dumaan sa tulay ang mga magagaan na sasakyan para sa kaligtasan ng mga motorista at residente habang hindi pa ipapatayo ang kapalit na tulay. Ayon sa mga otoridad, nakaplano na ang pagtatayo ng bagong tulay, gayunman hinihintay pa ang paglalaan ng pondo bago masimulan ang nasabing proyekto. Samantala, nananatiling ipinatutupad ang mahigpit na pagbabawal sa pagdaan ng mga heavy vehicles sa Bolosan Mangin Bridge. Mahigpit na nagbabala naman ang barangay na sumunod sa umiiral na traffic restrictions para maiwasan ang anumang aksidente. IFM News. IFM News. IFM News.